si Mother Takla dahil wala akong entry sa car wash. So ngayon, ang lakas-lakas ng ulan, magka-car wash tayo. Watch out! Wow! Ginagawa mo! Ayan, magka-car wash na tayo mga Nakshies. Ayan, baliw-baliwan lang tayo. Ayan, ayan. I-push lang, i-push. Ay, makikita yung boobs ko. Ay, ano ba yan? Ayan, push, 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 push. Clap. Yo. I like to party! Meanwhile. Higher. 2,000 years later. Ayan mga Nakshies, tapos ang aking baliw-baliwan. I hope you like it. Please don't forget to like, share, and subscribe. And also do click the bell button below para updated kayo sa aking mga bagong videos. Thank you Nakshies, love you!